Yun mga kabiyay, andito nga tayo sa Trident na Triumph 660 cylinder para i-test drive. Kaya ano pang inaantay natin? Let's go. At kung gusto nyong panoorin yung aking walk around sound test sa Triumph Trident, nandito yung link sa taas. Kaya check it out mga kabiyay. Let's go. Tandatin na natin. Switch. Yun o, ganda ng TFT display nya. Rev natin kundi. Yun o, let's go. At kung bago kayo sa aking channel, please like, subscribe at share na rin yung aking mga motovlog. At ring na rin yung bell notification para update kayo sa mga motovlog. At first impression, kung nakita nyo yung aking walk around at saka sound test, talagang sa lahat ng na test drive ko na motor, big bike at saka maxi scooter, ito lang talaga yung parang ito na yung mapapangasawa ko na ipapalit ko sa aking motor. Dahil saktong sakto siya sa akin. Concentration ko pa lang in love na ako i-test nga natin. As all you know mga kabiyay, ako ay 5'3", at sa height nitong motor na 805mm ay dito mo natin. At saka sa height nitong motor, tamang tama sa akin. Ang una kong tinitignan sa motor pag nag-test drive ako ay yung kanyang manibela, yung kanyang sitting position, at kung maganda yung motor. Doon yung aking tinitignan ng una. At kung nakikita nyo nga yung kanyang safety display, ganda, modern siya, pero yung kanyang safety display ay round. Ganun din yung kanyang kulay ng motor ng tangke. At shoutout sa Italo Motors, sa kalye naman siya sa pagtitestad nila dito sa Trident 660. Yung manibela niya, talagang upright position, hindi ka na bago, katulad din ng CD650 na hindi ka mangangalay. Kita nyo yung kanyang safety display, nandyan lahat yung mga information na gusto nyo makita. Trident 660 na ito ay 83 horsepower. At yung upuan niya ang lambot, para kang nasa sofa. Hindi ko yung sa mga ibang na-test ko ng mga big bike, yung tibigas ng mga upuan nila ba. At ang isa pang nagustuhan ko dito ay yung kanyang TFT screen na bilog. Kitang kita mo lahat ng mga information kahit na maaraw.
you know, in color white. Nandiyan yung kanyang speed, yung kanyang fuel capacity, yung revs, at pwede mong palitan tong mga display niya, mga kabiyahe. Pindutin mo lang dito sa kaliwa kung gusto mong palitan yan, time, day, temperature, at yung kanyang trip. Meron pala siyang 2 modes mga papi. Dito, pindutin nyo lang dito sa baba. Yan. Road at saka rain. Kita nyo nagpapalit siya. Yung mga specs nito, walk around at saka test drive na sa link sa taas. Pakipanood na lang mga kabiyahe. At kung titingnan nyo yung kanyang yung kanyang shifter, ibang iba sa ibang mga big bike. Yun nga mga kabiyahe, ang aking quick first ride, first impression sa Triumph Trident 660. At kung bago kayo sa aking channel, please like, subscribe, share at pakipindot na rin yung bell notification para update kayo sa aking mga motovlog. Kaya hanggang dito na lang, ito yung lingkod, si Motofit. Ciao!